So dapat po ba yung mga criminal elements, papabayaan lang natin sila manggulo at magharas? Ako daw po, Antigine, natutulong sila ng, sila ang bahala. Silang bahala. Sila ang bahala, pero tayo ang kawawa. So kailan po yung timetable dito? Kailan po natin may papangako na ito pong mga naghari-harihan ng mga armed groups sa loob po ng Masungi ay totally mawawala na? Kasi even while we speak, nandoon pa rin po itong mga armed groups pag-alagala. In fact, yung mga rangers po na DNR natatakot na po. Kasi nga po, paano sila makapaglaban ang kanilang mga baril ay pistola at yung mga armed groups na nandoon, mga naka-armalite, M203 pa. Experience talaga, you have to, ano, to be patient with them. Kahit tama ka, sila pa rin ang masusunod. Kasi so papayagan po natin masunod yung mga pamamayagpag po ng mga illegalista. Naghahanap po sila ng ano. Naghahanap buhay yung mga illegalista. Ng ano, parang hindi magulong turnover, di ba? So papabayaran po natin mamamayagpag yung mga illegalista, yung mga kriminal, kasi kailangan daan natin sa tinatawag na jury. That's why on June 4, 2022, Acting Secretary of DNR Jim Jambulna suspended all MPSA in the area. Suspended. So dapat po wala nang operation. Pero ang pinagtataka ko, bakit suspension? Bakit po hindi cancellation? Okay. Now, pangalawa, noong July 24, 2021, dalawang ranges po ang nabaril ng mga nagkakwari doon. Cancel na pong permit, pero tuloy-tuloy pa rin po operation, nasaan po yung DNR. February 2022, marami po armadong lalaki, pag-alagala po doon sa area, and again, tumawag po ang ilang concerned groups sa DNR para isumbong po yung mga armed groups na pag-alagala doon, and yet, DNR didn't do nothing. September 3, 2022, 22 armed men camping in the vicinity, isinumbong po ng ilang concerned group sa DNR. DNR did nothing. Nagbulag-bulagan, nagbingi-bingihan. Mabuti na lang po yung DILG ay umaksyon at nagpadala ng otoridad at napalayas po yung armed people na nagkakampo po doon. Sabi po, Mr. Senator, sabi po ng DNR, yun daw nagkakagulo na yon. It was a dispute between Masungi and yung mga claimant dun sa mga lupa. O, hindi po away sa DNR po yon. I know that. O, so, sila yung nagbabarilan. Sila, kaya naman, ang pumasok ay pulis. Kasi wala naman silang power na stop yung barilan, kundi pulis. In fact, I asked the kaibigan ko po noon, yung head ng Region 4A na PNP, ako na po ang nagsabi sa kanya na tulungan na wag mag-away-away doon. So, nagpadala po siya ng pulis. So, ako po, sabi niya, eh ma'am, wala naman kaming mga opisina doon. Nagpadala nga po ako ng opisina, yung ano? Container van para magka-opisina sila doon para tumulong na yung PNP Region 4A para matapos na yung gulo dun sa Masungi. So, ang nagbabarilan po, sa pagkasabi po sa inyo ng DNR, yung may mga interest po dun siguro sa quarrying at saka yung Masungi. Hmm. Ngayon, wala po sa power ng DNR na makialam. Is that what the DNR is telling you, madam? Kasi parang police, ano eh, concern kasi nagbabarilan. Correct. Nagbabarilan. So, ayaw po ng DNR makialam. Bahala na kayo magbarilan dyan. Hindi naman. Tinawag nga namin ang, ano eh, ang police, ang tinawag mo. Parang sila ang mag-control kasi apa, sila yung may police power. Tama po. Nagbabarilan naman, hindi naman tayo apa tumasali doon. Baka mabaril pa tayo. So, okay. So, kung nagbabarilan po, tuloy-tuloy po yung presence ng armed group, bakit hindi na lang po palayasin yung mga tao na nandoon na wala pong personalidad to be there in the first place? Bakit po hindi ginamit yung ngipin ng batas para palayasin sila, because in the first place, it's illegal for those armed people to be there in the first place? Pinapaalis daw po kasi hindi na nire-renew yung MOA, kasi mali naman yung MOA. Kaya lang, it will take time because they follow the due process. Plus, so bayad po na magkano? 8 bill. Ano? Yung nga po, isip, hindi nakakapagbayad. Wala na po, binabayad sa DNR. Wala na akong patay sa... Oh, pero nagpapabayad sila doon sa iiwanan nilang improvement. Yung improvement daw po na iiwanan, nagpapabayad sa DNR ng 800 million.
800 million. Eh, wala naman silang power na magbayad ng 800 million. Ayaw umalis daw po kung hindi sila magbabayad ng 800 million. So, so sabi niyo po kanina, sinabi ko sa inyo DNR, so dapat may due process pa how to treat a criminal. Any illegal activities kailangan na nangyayari sa isang lugar, kailangan idaan natin sa due process. So ang ibig sabihin po, pag meron po dyan mga criminal elements, dadaanin po natin sa due process, hey, due process tayo, bago namin kayo paalisin, meron tayong mga gagawin, mga hakbang para marespeto yung karapatan. So rerespetuhin po natin itong mga nanggugulo, in fact, binaril pa yung mga rangers natin, respetuhin natin ang kanilang karapatan and we let them roam this area na supposed to be they don't have the rights to be there. So kailangan i-baby-baby natin itong mga kriminal kasi there's such thing as a due process na sinasabi po ng DNR. Kaya, nag-meeting na po daw ang DNR at saka DILG that DILG will take over at mag-i-establish sila ng PNP headquarters dun sa Masungi to stop this. And when will that happen po, Madam Chair? Ngayon na daw. Kailan po? Ang nangako daw po ay PNP chief. Nangako po? Nandoon na po. Nandoon alam nyo, ako from my experience, talagang kahit na sabihin mong hindi sila entitled. Sandali po, nangako. Tawagan nyo nga yung PNP. Sino po doon sa PNP ang nangako? What's the name? What's the name? Azurin. Azurin. Okay. Can you call Chief PNP Azurin right now? Kailan po nangako sa inyo si Chief Azurin, DNR? At ano po yung pinangako? Was this done verbally or written promise? There was a meeting daw between Masungi, DILG, and DNR. Was this in writing? And the DILG promised this. The DILG secretary together with the PNP head. Okay, sige, that has to be checked. Naka-record daw. Naka-record. Sige po, i-check po namin yan. Ang concern po namin, gusto po namin na sana po, kung ano po yung napag-usapan talaga masusunod, hindi lang po lip service, kundi they should walk the talk. Alam nyo po, pag nag-deal kayo ng mga illegal, hindi ko mo illegal sila, susunod sa inyo. From my experience, talagang you have to be patient with them. Kahit tama ka, sila pa rin ang masusunod. Kasi so papayagan po natin masunod yung mga pamamayagpag po ng mga illegalista. Naghahanap po sila ng ano. Naghahanap buhay yung mga illegalista. Ng ano, parang hindi magulong turnover, di ba? So papabayaan po natin mamamayagpag yung mga illegalista, yung mga kriminal kasi kailangan daan natin sa tinatawag na due process. So dapat po ba yung mga criminal elements, papabayaan lang natin sila manggulo at mangharas? Natutulong sila ng silang bahala. Sila ang bahala, pero tayo ang kawawa. So, kailan po yung timetable dito? Kailan po natin may papangako na ito pong mga naghari-harian ng mga armed groups sa loob po ng Masungi ay totally mawawala na? Kasi even while we speak, nandoon pa rin po itong mga armed groups pag-alagala. In fact, yung mga rangers po na DNR, natatakot na po. Kasi nga po, paano sila makapaglaban ang kanilang mga baril ay pistola at yung mga armed groups na nandoon, mga naka-armalite, M203 pa. Bakit hindi po tawagan ng Marines, hindi niyo tawagan ng Army, SWAT? Bakit po ang inyong iharap sa kanila yung inyo pong Forest Rangers? Na alam niyo naman po. Ang mga tao. Wala po silang firepower compared to these armed groups.